What's up there again, it's me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, official ng open itong bypass road from Clark International Airport to New Clark City. So nasa 15 to 20 minutes away na lang yung biyahe natin. Ito guys yung overpass na papuntang Bella Montana. Kung galing kayo ng Grotto ng Mamban, madadaanan nyo to. So dada kayo sa taas. And then sa ilalim naman, ito na yung papuntang New Clark City. Dito na tayo guys sa pangalawang footbridge na madadaanan natin sa bypass road papuntang New Clark City. Ito yung daan guys papunta doon sa mga resort dito sa may Mainang, Bamban, Tarlac. Makikita nyo naman sa side, marami pa silang ini-improve dito tulad ng mga drainage and syempre yung sa side ng bundok. Syempre malaking tulong to guys, lalong lalo na sa lahat ng gustong pumasyal sa pang world class sports facilities natin dito sa Pilipinas, ang New Clark City. Passable naman siya sa lahat ng gustong dumaan. So single na motor and then sa mga sasakyan. Alam ko bawal dumaan yung mga tricycle guys. Even syempre kahit sa loob ng Clark hindi kayo makakapasok. Nakakuha tayo ng isang spot dito na kung saan pwede tayo magpalipad ng drone. Napakaganda ng view doon. And ito yung I think pang tatlong bridge na nadaanan natin. Malapit na tayo pero papalipad muna tayo ng drone. Pagkikita nyo sa aerial shot natin, bandang right side natin. Ito na yung dap-dap and yung dito sa ilalim guys, papunta na sa Malasa. So ilang minuto na lang, andun na tayo sa New Clark City. Guys, na yung nakikita nyo dito sa dinadaanan natin. So may 3 lanes tayo para sa mga sakyan. And sa right side natin, yung nakikita yung red dyan, I think ito yung para sa bike lane. And may extra lane pa sa kabila. And then guys, no, napakarami ng mga street lights natin dito na solar sila. Event tayo ngayon sa New Clark City. Kaya naisipan ko nga pumunta sa may Mabalacat City, dun sa may crossing ng Mabalacat papuntang Clark International Airport. So from there guys, may right side kayo doon kung galing kayo ng Mabalacat town proper. Papasok kayo right side. So mga ilang minuto lang, 1 to 2 minutes, nandun na kayo sa may New Sacobia Bridge. So yung event natin ngayon, papunta tayo doon sa Aquatic Center. And syempre ilang beses na naman tayo nakabalik dyan sa napakagandang New Clark City. So lahat naman naikutan na natin, pati yung sa may Athletic Stadium. And then dun sa may Athletic Village, dun balik tayo para makapag-vlog ulit. Ito yung magiging project ng Han Resort, ayan siya. So magle-left side ka dito, dito na ginagawa yung isang napakalaking project yan dito sa loob ng New Clark City. So excited na rin ako dyan, nakita ko na rin post nila. So ipapastil na lang din siguro natin dito yung photos para may idea kayo kung ano ba yung project
na ginagawa dito sa may Nuclear City ng Han Resort. Kaya sakto guys, no, nandito na tayo sa Aquatic Center. I think hindi pa siya nag-start, so napakagad din tayo. And papakita ko na rin sa inyo kung ano ba yung event na meron ngayon dito sa Aquatic Center. Update ko kayo mamaya. Puno tayo ng media pass natin. So hanapin na lang natin kung nasaan yung mga kasama natin. Actually, kanina pa sila dito nagkaroon ng tour para sa mga influencers or mga content creators dito sa buong facilities ng Nuclear City. And then, hindi na ako sumama dahil nga ilang beses na rin ako nakapag-tour dito at may lakad tayo kanina. Sakto lang, buti na lang guys. Nakita natin na open na nga yung Clark International Airport to Nuclear City bypass road. Kaya ginawa natin kanina. Talaga dinaanan na natin. Kaya nag-enjoy ako ng sobra dun sa biyahe natin kanina. Ito guys yung magiging event dito sa may Nuclear City Aquatic Center. Ito yung 11th Asian Age Group Championship. Lahat ng Asian countries guys pumunta ngayon dito sa may Nuclear City para sa isang championship. Excited ko na rin mapanood yung mga gagawin nilang mga tricks. Siyempre yung competition nila.